drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uni na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa pangiginutan kan sa Indong hosts Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangog niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. Good morning, maray na aga giraray mga tugang. Aldaw na naman in Miyerkules. Minabalik po sa indong mga harong, sa indong mga opisina, sa indong mga lugar, ang programang pangkabuhayan o programang pang-edukasyon at pangkabuhayan atod po sa tuyakan Bicol University Extension Management Division. Ini po ang sa indong mga karibanan sa kudyan alas 12 rin pagkaunto si Edgar Barameda sa pangarangkan sa kuyang kapartner si Professor Seth De Matera na may importante lang na pinag-atindiran. Kita po ang magiribanan para sa pagpresentar ng mga bagong informasyon may kinaraman digdi po sa satuyang kapalibutan lalong-lalo na ang mga aktibidades kan Bicol University. Kaya naman po sinong pinagkakabalahan, naman po sinong pinagkakasibutan, madya na, iribahin na kita, mag-iribahan kita para sa sarokman na presentasyon giraray kan satuyang programa na dadangog po kita online as in on air, digdi po sa Radyo DCGB as in sa mga media platforms o social media platforms kan DCGB as in kan Bicol University as in EMD niyan. Mapagal may panangaw. Na-stress ako yun. Anyway, tamang-tama ang inistoryan tangon yan ta food yan, pagkakan. Ibaga ang kang gobyerno ngunyan an sa food security maging ito ang pigmamawat man kang SGD number 1 na end hunger, zero poverty. Ay, poverty ba ito? Zero poverty and zero hunger. Yan. Okay, tamang-tama ini. Ngayon pong pagkaaga mga tugang, ay, para ba kita magpadagos pala, nangungumusta pa lang kita dyan sa BUEMD. Sa panginat ni Ma'am Rico, ni Ma'am Weng. Uy, nagkaisturahan kami kahapon ni Ma'am Weng. Dakulo ng mga, dakulo ng mga concerns, dakulo ng mga panibago, marabot ng mga undertakings. Siyempre pa, sa tuyang pangumusta sa tuyang administrasyon, sa panginat po ni Dr. Baby Boy Benjamin D. Nebres, sa tuyang presidente. And of course, sa tuyang mga vice presidents, mga deans and directors, mga faculty member, mga non-teaching personnel, as in mga estudyante. Kasi bago mampigplat ko sa mga estudyante ko, 3 weeks na lang kita. So, madali yun magamamano. 3 weeks. Pero pa sa na-discuss ko sa inyo, dahil mga kabangaan. Same case. Parehas ang kaso ta pala niya. Garo tapos pa lang kita kang module number 1 o lesson number 1. Nya ako ni mahigwa pa kitang mga supplemental lessons. So paano da ini tapos may nagpa-erase pa na may ano sa may activity. Nya ako di mo tayong 3 weeks na lang. Sige. Dali yun baga mamano. Kaskason tapos magiba lang cancellation. Yeah, so dako lang mga disruptions. Okay. Anyway, yun na siguro ini. Ma-adjust na lang kita. Anyway, baka yung pag-restauran mo ni ma'am. Ang papag-restauran mo niyan, mga tugang may kinaraman sa aquaculture and fish farming. Boosting local food supply. Ang sa tuyang bisita ng pagkaaga mga tugang, siya po faculty member kan Fisheries Department kan Bio Tabaco. Si Madam or si Professor Karen Bootsby Briñas. Ma'am, maray na aga po. Yes, good morning. And good to be back here. Yan, panduwatan na pala yung Yes po. encounter Yes. madama pag-restore yan. So, primero para naramdaman ko na supili. Yes. Duwang pa ito sa sarong. Sarong Ako registration. na ako kada episode sa pili, etc. Ako nagkakaroon Mga top-notch ka na cancer sa Yun board nga. exam. Congratulations sa mga top-notchers sa Ayun fisheries. pala. Yes. Oo. Congratulations. Naling ko sa picture ni Sir Ronel Juneda and si Presidente and also sa Darga Campus. Social work yun. Oh, social work.
of thinking. Sa tuya, ma'am? Fisheries. Ayun, tapos social work, kwan man sa tabako. Yes, number one again. Number one again. And then 100% man. Yes, so, passers. Kaya ito nahiling ko. So, fisheries ta pala, ma'am. Yes, congratulations tira po for nakapasarta. 80 plus something. Wow. And we have 2 top notchers again. Ay, wow. Talagang di magpanang Syempre, BU baga. The home of the talagang mga top notchers. Yan, Yes, yung we're very proud of that. Nasa na yan. Pati ang nursing mom sa inyo. Ay, oo, mga nursing, education. Siguro, nakakontribute mga naman sa pagturo, o sa mga estudyante. Malamang, sir. Okay, ganyan talaga ang tatakbuyuin yan. Ay, opo. Okay. Sabi man, ma'am, sa College of Business Economics and Management, so accountancy, yes. Number 1 kami sa tatak talaga yan ang ang Number 1 BU. kami sa top performing school sa bilog In na the Philippines, yes. Na anon mi na sa UP. Yes. O pag talaga mga accountancy. Actually, Ay. kan ako naging head kang SEBEM, yung target mi maka 85% lamang ang average nagsi 17 to 25% lang yung passing niya. Sa babaon, sabi mo ang target mi so ISO lang baga, so accreditation. Yes, 70 lamang kita. Tsaka grabe kasi ang calling out baga, di ba? Grabe Per talaga. semester. Sa Very mga tough talaga siya. or 5 batch yan, blocks, matapos yan siguro mga 3. Jesus Maria. Pag third year mo, medit nang i-review ang kamay. Arog kan talaga pig hulma ang sarong future Yes. accountant talaga, numbers talaga. Ako gara sinurti ako sa accountancy. Sa pa yun. Okay. Anyway, baka mo na pag-restaurant ni Ma'am. Nasabit mo na lang. Ang papag-restaurant ni Ma'am Brinyas, ipuan may kinaraman sa aquaculture and fish farming. Anyway, just the same. Congratulations sa Bio Tobacco, sa Thank you very fisheries, much. sa fisheries departments. Yes, mga effort kan mga parasira bagutan mo yan. niya, no? Yes, Effort yes. kan mo. At sino makatabang sila Ma'am sa sa Ay, opo. pag nakalaw sila sa mainstream na naman, ako ng bagay yan. Nakulao ng kapakinabangan sa industriya ang Tamang-tama parasira. yes, tamang-tama ang ano tango yan, ang tema tango yan, aquaculture and fish farming. Makatabang daw ini sa local food supply sa ekonomiya ta. Ma'am, pag sinabi pong aquaculture or fish farming, ano pong gusto sabihin kay ni? Simple, nag-aalaga ka, pag-aalaga iyan kang mga sira. Mhm. Pag-aalaga, kisira, ki mga shells, ki mga halamang dagat, like for example, mga seaweeds. So, anything na inaalagaan mo sa aquatic environment, we call it aquaculture, especially tinatao mo ang gabos na mga needs, basic needs kang isang organism para lumaki. So, in controlled environment, ibig Ayun, sabihin. in controlled environment. Yes. Bako di so arog na madumang ka sa dagat, Na ma-harvest ka lang basa. ma-harvest ka lang. Yes, no? so it's not. Madap kang bulina, madabot kang sibubog, etc. Yes. Ini cultured and Cultured controlled. siya, controlled environment. Anong scope kayo mong pag-apod sa aqua farming? Anong scope kayo ni? Sabi mo ko sa bago, sira, may kasag, etc. Pero more or less, anong mga scope kayo ni yung aquaculture na ni ma'am? When we say scope, aadalan mo of course kung ano ang need Yan, kang animals mag-grow sa isang environment. So pag inadalan mo siya, titingnan mo sa location kung conducive ba para sa organism na yan na lumaki siya at dumami. Kasi the idea of aquaculture is paramihin mo siya. Yung organism, yan so nag-serving food. No, Tama it's, ba? we're talking about the fish. The fish, okay. We're talking about the Okay. cultured organism like Cultured, fish, plants, Okay, mga okay, shells, okay. crustaceans, like crustaceans, mga crabs, Crabs. hipon. So, aadalan mo sa environment kung conducive yung parameters na nandoon, Ayun. kung paano mo siya manipulate para duman siya mabuhay at dumami siya at lumaki. Ang pag sinabing environment, ma'am, halimbawa sa tubig, anong dapat na prescribe sa tubig? Malinig ba? Pwede na bang mati-ati, etc.? Ibang Ano yan? definition, kang Aha. malinig sa Okay. tig-iinom na tubig. Yan, okay. potable water So, na yan. oo. So, hindi ibig sabihin, sa aquaculture kasi iba-iba ang kulay. Like may brown, may green. So, but most often hindi need niya na clear water. Ayun. Kasi ibig sabihin, pag clear water, ang as in malinaw, nahihiling mo siya, very Oho. transparent. Ganun Ibig baga sa sabihin, aquarium, ano? yes, ibig sabihin mababa ang natural food. So, Ayun. hindi yan gusto kang sira. Kaya pala may manahiling ako mga pispan o kaya mga na-cultured naman na palibot sa green o ano Yes, yan? algae siya, o or lumot. Lumot, yan. Ito ang nag-serve niyang pagkain at Yes, the same pagkain. time. So, yun ang environment pag abot sa water. Not Yes, necessarily yes. na malinig siya. Yes. Okay. Malinig siya in the sense na yung mga parameters sa ito is perfect for the organism to grow. Ayun, oho. Pero so kung titingnan mo sa perspective ng malinig na tubig na pwedeng inumin, of course, it's unsafe. Hindi, It's unsafe. Nakakatabang sa organism. So Yes. Pagdating naman, ma'am,
ma'am sa temperature? Minsan may mga batad ngayon, minsan kay puan mo malindo. May shade. Usually may shade. Anong usually applicable diyan, ma'am? Sa general terms, ang temperature na required is at least lang mga 27. 27. Oo. Pero pag taas na kaya yan, is Ano yan? nagiging 27 degrees Degrees, Celsius. okay, Oo. oo. So, pag more than 27, nagka-create na siya stress. mainit na siya. Papataas, oo. Ah, okay. Although may mga organism, like for example, pag-usapan natin sa mga malilipot na lugar, like ang salmon, pag more than 18 degrees, magaganda na siya. Oh. So, dapat mas lower. But here, especially in Bicol, Bagano, kailangan mga 27 Ang lang. salmon, ma'am, pwede na ma-cultured tao? Or tilapia lang or whatever? Marami. Oh. Pero, ang ano naman, kung gusto mong mag-salmon ka sa Pilipinas, Opo. stressful yan para i-manage mo ang temperature. Kaya mahiwas mo gusto ng Yes. espasyo. Sa dadumang kong lugar sa abroad, naka-circular tank lang siya, ang salmon. Pero we control the temperature na dapat lower than 18. Sa tuya, ma'am, ang climate tabaga, mainit malipot. Mainit. Di kaya. Dahil kaya nun. Mahiwagang mahiwagang innovation pa. Depende pa lang sa Yes. sa season's climate niya, no? Bawat organism may required siyang environmental condition. So, hindi okay. lahat talaga ng organism is pwede mo i-culture sa sarong lugar. So, ma-manipulate ka talaga. Hindi okay. May imposibleng, interventions kang yes. ibuhon. Hindi siya imposibleng hindi ma-culture. However, marami kang manipulation na gagawin. Pero it will take time, buda ang expenses. Ang Yes, cost very siguro. expensive, very Kasi expensive. i-acclimatize mo, Yes, etc. yes. Okay. Ito ang kasabago sabi ta sa tubig and then sa shades. Pag-abot sa environment, kay puan bang grabing tao, kay puan bang bakok maribok, paano ang Hindi sistema naman. kaya? As long na ano yan, totoo, pag mga, like, kung nagbe-breeding ka, kung nagbe-breeding ka ng fish, may mga dyan. yes, may mga environment may kita. criteria tayo for aquaculture operation, especially kung commercial scale. Pero kung halimbawa mga backyard racing lang, okay lang. Okay lang Total, yun. hindi naman masyadong vast ang production na needed. Okay. Pero pag halimbawa ngayon, nagbe-breeding ka, Commercialized na. in commercial scale, as much as possible talaga, medyo harayo siya sa residential Separate area. siya. Kasi very crucial ang tinatawag natin na biosecurity. Yun, no. So, kasi ang mga sira na inaalagaan natin is potential siya sa mga contamination. Like mga viral infections. So, mahirap siyang isuppress. So, may biosecurity tayong ino-observe sa mga farming natin. May posibilidad ba, halimbawa kung haranisa sa mga residential, baka makontaminate siya kay E. coli or what? May posibilidad na maghalo E. coli siya? is okay, matotolerate Kaya, niya. kaya Pero na. may iba-ibang klaseng variety ng tawag nito ng viruses na pag naka-infect siya, 100% ang advice talaga sa'yo is ano muna siya. I-disinfect for a long time or you have to change other commodities. Like for example, naghipon ka. Nag-crustacean ka, ang hipon is mga Vibrio species. So very hard iyan na isuppress. So hindi mo yan pwedeng buhusan na ng hot water o isprayin ng alcohol, di ba? At typical Sensitive. connotation natin. Oo. Sensitive ba mga araw kayo naman? Very sensitive. So, pag nag-crustacean ka, na-infect ka virus, in less than 24 hours, kayang ubusan yan ang millions mo. Grabe. So, that's very hard. Spread tulos Yes, gabos. very hard siya. Contaminate gabos. So, dapat palan, medyo talagang baka man nasa secluded, at least sa perimeter niya, Protected medyo siya protected properly. siya. So, that's why, kung halimbawa, nasa hatchery ka ng crustacean, kailangan may bioprotocol kang susundin. At bago ka ma-legitimize to operate, meron kang accreditation that what we are saan doing. ang accreditation, ma'am? From our government institutions, ang basic, ang BFARMA? Bureau of Fisheries, yes. So, may mga ganong klaseng requirements para bago ka ma-qualify to operate such kind of operation. Ayun, grabe. Para mga Opo. dartidious ang ano niya. May mga requirements pati na like Oo. experts na dapat ma-empleyado mo siya. Yeah. So, pag-discuss na mo ng ma'am so scope kayan Opo. kasi para magkaigwala mga parantabay niya to paano siya nagpupon, ano ang sakop niya. Na kasabagom na banggit ko so environment, I mean so tubig, etc. Nguyan bagay sa tuya, kada bes nag-uuran, nagbabagyo, Yes. nagbabaha. Will it affect, ma'am, halimbawa? Ay, opo, big deal. So, that is So, why, tama ba na i-relocate mo sa lugar na Alangkaw or what? Anong depende sir specification? sa facility. Depende sa facility. Like for example, kung, and depende rin sa species. Kasi may mga species naman masyadong OA.
Pag sinabing sa OA, ano temperature, yan? sa salinity. Okay, salinity. Sa fluctuation kang Pag sinabi temperature. tayong salinity, ma'am, so tubig, Alat. Opo, dapat opo. na ano siya Yes. ayan, pag kaya, nare-regulate, tama ba? Nare-regulate. Okay. So, halimbawa kaya nag-alaga ka sa isang fish pond na brackish water or marine water. Tapos nagparauran. Tapos pinapasok Yan, ibaha yun. May ang... acid ba gayon, ano? Tama ba? May acid ang rainta na makaapit Yeah, sa somehow yes. Pero ang Sige, pinakang mahirap, like for example, ang fish pond mo ngayon is may alaga kang crabs or hipon. Yes, oo. Especially crabs. Okay. Tapos, so design kang pond mo is may chance kang mabaha. So, mapasukin ka ng fresh Yes, water. oo, fresh water. So, ang frequent occurrence ng ayan, ng mga nang baha, the more iyan makakagadan sa imong mga organism. Yes. So, hindi niya kailangan... Nakahaluan siya. Oo, Maliban siguro kayo, may mga dugi bagayan mo, may magraba-graba. yes, may mga Kasabay debris. pa ito. Oo. Pero ang okay. pinakang masaklap dyan, pag frequent ang fluctuation, Okay. buti kung gradual. Aha. Pero kung biglaan, di ba pag uminom May ang mga- biglaan, plus floods ngayon. Oo, mga ay, ano. di, na yan, sir. Wala. So, ibig sabihin, number one issue mo dyan is aralin natin ang area mo na mag-conform ka doon sa engineering stand na qualification. Even ma'am, ready siya for harvest ngayon, halimbawa, Opo. just the same, yung mga gilapit na. Opo, that is siya, one. yung resistance niya, mature na siya, dahil niya kaya yung tagalan. Hindi, ano. sir. Ah, Pero hindi naman siya automatic. Pero makakita mo hindi na siya kakain. Mag-soft shell siya probably. And kaya pala kung minsan may nahiling ako mga fish pond na nahaluan fresh water. fresh water, tapos muddy, etc. All of a sudden, naglilataw sinda. Does Yes. it affect the oxygen or the Definitely. ano yan? So, Like for example, kung nasa aquaculture ka, siyempre sige mo bagang pakaon. Opo. Na nabubulok ang ibang excess na food. So eventually, pag uminuran, what will gonna happen? Di ba yung colder siya? Aha. Di mairarom siya. So remember, pag nagde-decompose ang anything na under the water, it produces energy, di ba? Yun. So, pag nag-produce siya, siyempre iinit siya. So, what will nag-change happen? yung- Tataas siya. Okay. O di magbe-mix up siya. Pag nag-mix up na-alter siya, na na-alter yung environment na dati Yes. kaninda. Karoon pa rin ka-sensitive. Ganun po siya ka-sensitive. That is why very crucial talaga na aralin yung Yun, location. oo. Unlike kung sa open water siya na siya, dahil masyadong ito, pwedeng magduman sa ibang lugar. Oo. Pero digital, since close siya, talagang Talagang dapat... mahirap. Although, pag nasa natural environment ka, like for example, nag-cage ka, Mhm. so kailangan mo rin aralin kung ano ba yung intrusion ng ano dito, ng fresh water. Ano ba siya? Frequent bang This applies mangyayari? gabos ma'am sa ano, maski tilapian, Yes, tikasag, yes, this applies to all. yes, it applies to all. Okay. Okay, nabanggit ko ma'am so plus pot. How about sinabay niya kay mga basura, kay mga Ay, plastic? naku, congratulations. Mas malala siya. Because we will not just be talking na Okay. magadan siya, Uh-huh. but probably makasurvive siya. Okay. Like kung frequent occurrence, may chance ba may mag-adjust yan, ang yan, animals. oo, No? oo. So may chance na Nakakaon niya kay mga mabuhay. basura. Tapos sakain mo siya. Okay. Ang one of the craziest thing ngayon, ang fear natin lagi is, pag maraming basura, expected maraming plastics. The so-called microplastics na nai-intake. Oh. And then you're gonna be Kaya eating, pala tas minsan, kakainin mo siya. Piga-advise kang iba na biodegradable ang plastic. Tama ba? May mga Yes. biodegradable plastic. Ang Na-invent plastic ko tama niyan ng in mga regular baga, 1,000 years bago natuna. Yes, tunay. O pagalaman pa lang pag ano kang aquaculture. Ano? Sir, makulugan sa payo siya. Kulugan pa lang sa payo. Because it's biology and chemistry. Yes, so kaya a need of a lot of studies, Yes, po. research, etc. Ma'am, sa pagkakan naman, may mga na-overdose ba sa pagkakan kayo? May mga Kang- nabubundat ba? kang fish. O kang fish, oh. Tapos minsan, sabi tabaga, algae, etc. And then, may mga commercial na nababakala kita dyan. O ano po ang sistema niya sa food? Regulated man ba siya? May specific siyang food na dapat? Aside naman sa algae, ano may mga commercial food na dapat? Yes, we have. May marami ng synthetic food Okay, na tinatawag synthetic, okay. or mga formulated feeds na bibili siya sa mga agricultural shops. Pero ang pinakang ano naman natin dyan is, of course, aralin mo muna anong needs kang animals. Like for example, bawat biological stage ng animals may iba-ibang requirements. The basic done is protein. Okay, So, protein. kung ang organism mo is maliit pa, mababa pang protein requirement. Tapos salit pa man lang. Oo, pero habang lumalaki, and especially nasa breeding ka, very high ang protein. Meaning, pag mataas ang protein requirements ng organism, mahal siya. Diba? Nata ma'am, nata daw, mas mahal Kasi ka. mahal ang tawag na to, fish meal. Ma'am, Kasi oh, fish meal siyempre, din naman yan nag-invest, ginagamit. investment. Yes. Mas Naku, dagdag. tama, The higher tama. the content Oo. ng protein is higher ang expenses. Ay, so At value, ano? mataas din ang
waste na ibibigay mo sa environment. Ayun, okay. So naaraman talaga yan sa scope kung ano, yun pala ng scope niya. Now, paano mong kita ma'am sa, ano pwede tang i-culture o pwede tang atamanon? Does it applies lang sa mga tilapia, sa bangus? Ngayon, minahin na ako mo niya na kasagbagar sa Garburong Box. Cage, Dahil ko si Sir Mar, piga ano. Ano yan mga specific ma'am na pwede tang i-culture sa daga na mga, ano yan, aqua, marine resources? Ano yan? Ano Kung halimbawa kung nasa may harong ka kaya, Aha. and you don't have enough space, pwede kang turuan kung paano ka mag-alaga ng isda na combination natin ng ng plants and fish. Plants and we call fish. it we call it aquaponics. Aquaponics. Yes. Kumbaga sa iwang hydroponics o agroponics. Yes, ang hydroponics, Tubig. ibig sabihin, plants ang inaalagaan mo doon. Tama, Pag aquaponics, combinations of animals, aquatic animals ano with ma'am? aquaponics. Aquaponics. Okay. Okay. Combinations of plants and animals. Anong mga klase din sira halimbawa? Kung sa baguhan ka aquaponics? pa, lalo na sa freshwater, simple, tilapia ka. Ayun. Ang combination ka yan is pwede kang tomato, water spinach, kangkong, pechay, okay. yung mga typical na ginagamitan sa bahay. gamitin ma'am? Saan mo siya i-place ang... Ipasprout mo muna siya, yung seeds. Okay. Tapos gradual training mo sa plants na mag-absorb siya nutrients from the Okay. water. Pero pag pinatubo mo yung plants, dapat meron siyang substrate din, like mga rubble. Inilubog muna siya sa tubig ma'am? May siya, kahit yung disposable baga natin okay. So, butasan mo lang siya na makasit siya. Nakaano siya? Yes. Nakaangat siya? Yes. Baka Tapos, nasa sa irarom hindi siya. Okay, Tapos, okay. nakaangat So, siya. lataw siya. Parang Lataw ano, siya. So, magayon din siyang combination because Yung yung toxins yung galing sa water na produce ng mga waste ng fish, ina-absorb ng Ayun na plants. so aquaponics na Yes. sa combination kang plants and fish. Yes. Kung saro lang, hydroponics lang. Hydroponics lang, Hydroponics oo, lang, oo. okay. So, ngunyan aquaponics. Yes. Magayon siyang hobby, okay. not just a hobby, but source of food mo pa. Sa bagay, dako lang ako nahilim mo. Hindi ko bakal baga sa mga mall mo yan. Sa mga, Yung mga, lettuce, diba? et cetera. Yes, That they're is a doing that. production of out Hydroponics of siya. hydroponics na. So, hindi pa lang kung may pero usually ang ideal ma'am na pirang square meter ba ang pwede? So, sa study din naman sa mga anong specification? Depende Demand? sir sa wala man na Wala man specific. siya, oh. Pero ang pinakang maganyon lang is kung ano yung kakayahan mo. Ang okay. bamboo nga, kaya mo siyang gawin na Ew, maging float para duman i-plants mo. So magayon ang pala siya habang sa erarom. Tanahiling ko ang hydroponics sa erarom siya. May mga sila. Ito man parehas man kang agroponics na kang aquaponics na sa erarom niya sa ibabaw niya suleto, sa baba man niya Fish. mga tilapia. Yes. So hindi pala ng aquaponics. I-combination bako lang lettuce kundi iba-ibang Yes. variety. Kaya mo pa na, Okay. halimbawa may freshwater Okay. prawn ka or yung vaname, yung white shrimp. Pacific white shrimp. Pwede mo siyang i-combine with Pwede mo siya tilapia, ihalo sa tilapia? with fishes. Hindi daw kaunon, ma'am, ka Hindi. ganun. Hindi siya. okay. So, Matutulog ka pero daw. palalaki mo ng konti. So, hipon. Iinuton mo si hipon para dahil siya magkasya sa bibig ng tilapia. Ayun. Yung hipon ta, ma'am. Yung local ding hipon tao. Meron tayo, hindi naman siya local. Actually, it's an introduced species, yung Pacific white shrimp. Okay. Yung vaname, known as very common siyang tinatawag na Saan siya vaname. Hali siyang that time ang nag-i-import kami ito galing Hawaii. Okay. Ang aram ko, ang tilapia, baka man talaga original ang sa tuya. Yes, bakuan introduced species din siya. Introduces species din siya. Same with the Same with the hipon, vaname. introduces species Yes. din siya. Okay, maliban din ma'am sa mga kangkong, pechay, Tomato. tomato, etc. Maliban naman sa bigbanggit mong buyod na pwede palang i-combine. Oo. Ano pa ang pwede pagsara? Baka ma'am sa space na yun naman kaya. No Kaya doubt. man, sir. Kaya Kasi man. pag nag-combine ka mga organism, remember, Okay. aaralin mo siya. Saan ba ang habitat na habitat Okay. kang fish in a water column. Ang tilapa kasi, usually nag-iibabaw, tapos sa gitna siya. Okay. Pero hindi siya naging ilalim. Napasyalin siya sa ilalim, pero hindi siya Lari nailalim. para kung mananggad sa mga pispan, kadaklan niya unsa sa shallow, sa ibabaw Nasa ibabaw or mid. Lalim mo lang ang parikpik Taludtod, niya, taludtod oo, niya. oo. Okay, di pa lang siya nag-iiraro. Mailalim siya, pero hindi siya na-stay. So, ibig sabihin, normally, pag halimbawa nag-culture ka ng buong tilapia lang, Okay. walang organism sa ilalim. So, lagyan mo siya. The organisms that stays sa mga bottom, mga crustaceans like hipon, crabs. Kasag pwede. Yes. Anong klaseng kasag, ma'am? So, itong sa Kung- mud crab, pwede ba yun? Kung nasa marine environment ang or salty ang tubig mo, dapat may crabs ka, pwede 'yon. Okay. So, Kasi pwede siya. ang mud crab ba ganyan, sa mga tibo-tibo, Oo, yes, so, kasag yes. mo na, mismo sa dagat. Yes, So, yes. kung arin ang pwedeng applicable. Applicable. Depende sa
quality ng water mo. Pag nag-fish pan pa, that's necessarily, ma'am, na yung tubig mo ay fresh water. Pwede ding may tubig. Kasi ang ibang mga sira baga pwede nabuhay sa Oo. sa Euryhaline presko. species Oo. na May mga arog tinatawag. ka yan. Opo. Okay. Kaya pipiliin mo ang organism kung saan siya talaga mabubuhay. Oh. Pero ang tilapia natin is very versatile na tinatawag. Yun. Pwede siya sa alat, pwede siyang brackish water, yung mix. And Flexible pwede, pala na. yes. Can't just- Kaya very hardy animal siya. Iyo. Kaya perfect para sa mga sa lugar Yun na lang natin. ganun, pinakang-common Tas sa- fresh water din. Mm. Yun nga lang, halimbawa, like meron tayong species ng tilapia na we call it molobicos. Yun ang very known and dinevelop yan ng BFAR sa Dagupan. Okay. So, Pero yun- hali isa sa pamilya kan mga tilapia. Yes ng po. tanim. Pinag-agum-agum niya lang sa ibang Mga species mga para match, ma-develop. binamatch, Yes. okay. Para ma-develop niya. Pinag-crossbreed, ma-develop yung quality ng Ganun mo molobicos pili- para pili, ano? oo, na maging Parang adaptable sa wide range ng salinity. So, pwede parang i-multiply mo siya ang Yes, ano, that is ang why. niya, oh. Hindi talaga rason na wala ka ngayang salt water o wala kang fresh water na hindi ka makakapag-culture Iyo. ng isda. Yes, You have all tama, the no? Because of science and chances. technology. Yes, and it was developed very everything is well. almost possible. Opo, totoo yan. Okay, na-discover ta ma'am so tilapia, this species common. How about sa bangos? Anong culture kang bangus na yan? Bangus? Anong karakteristik kang bangus? Ang bangus pwede din. Okay. Pareho yung Euryhaline species, pareho yung kang tilapia. Pwede sa freshwater, pwedeng brackish, pwedeng marine din siya. Actually, kung tutusin sa lasa, mas masarap pag nasa marine siya. Iyo, ano? Yes. Kaya ito, nakabalo ako, dyan ba sa may partikan Puliki Bay sa Maslog. Bay, ano siya, parang kulob siya. Inundated siya, oo. Kaya lang, minsan may problema at because of sa mga creeks baga, may mga contaminants, etc. Yun. Nakapit talaga araw kayo, ma'am. Opo. And then sa salinity, nag-change, dahil, sabi sabi ko sa bago, medyo di siya, Simple yung ilingon mo, sorry sa mga lugar na masasabi ko, no. Pero tunay naman talaga siya. No Let's po. talk about tilapia that we are eating. Pag galing siya sa contaminated na lugar, maduming lugar, ang iba ang amoy, iba ang iyo, lasa. tama ka, ma'am. Oh, Diba? Yun, namamalisyahan ko yan. Kaya may certain brand, bakit sa brand, the origin kung sa isahan. Yes, around. Even sa kulay, di ba? Oh, sa Even sa kulay. Yes, yes. Tapos amoy gilik na tinatawag. Oho. Di ko lang aram kung ano ang Bicol term takang amoy gilik. Sa Katagalugan kasi, yung parang may matagas? may amoy siya. Eh, ano yan. Pero sarap pag nahiling ko, ganun matagas ang ano niya, ang laman niya, ang content, ganun matagas as compared sa ibang mga tilapia na talagang iatama na mayumok siya. Pag ano mo siya, pag ginarang mo siya, juicy pa siya. Mataba siya. Oo. Ano Pero- pa lang yan, ma'am? Nakaka-apektar mga araw. Dako lang na bagay. Kaya ano yan, kahit pumunta ka sa ibang market, like for example, pag sinabing dagupan Yan, bangus, yun, nakain bonggang-bongga sila, no? Oo, Aralabaw, Kasi, pati, no? marine siya. Pero, pag sinabi ngayang Laguna area na bangus, di masyadong pansinin. Bakit? Iyo. Mataas, maation masyado. Iyo, because Iba of- ang lasa talaga. iyo. Mas kanang linig mo siya. Sa anong mga sa Pangasinan nahiling ko talaga, tahanin sila sa dagat mananggat, talagang magayon ang dahil sa mga factory, dahil sa mga ano yan. yes, Unlike sa yes. Laguna mananggat na. Ay, Diyos ko maroon sa baka nakaikot na Iyo. highly contaminated ang Iyo, ano. kaya di masyado. Although ang iba, sabi ninda, may mga precautionary measures para just the same. Yung mga ganun. Siguro mo sa mga previous kaya itong mga contaminants, pollutants, niya pa dyan, ano? Di nahali, ano? Dinahali. Especially kung na-contaminate ang lugar ki heavy metals. Heavy metal. Yes, the more the higher ang temperature, the more na halangkawon ang init permi na na-experience sa lugar, the more na nag-create complexity ang compounds ang heavy metals. So it never disintegrate. Okay. Minsan baga ma'am, kang na po sa DCGB, reporter ako, nag-report ako, nagkaburutod niya, ngayon ako mga matugang susira duman sa ano. Nagkaburutod talaga. Nagkaburutod, nagmila sa iba. Nasiraram ka na, nabutod kaya. Yung sila, anong causes kayan ma'am? Oxygen bagata, ang dagat baga, ang tubig to is water. And, Actually, kung hilingon mo na ang perming tigit pa para tripan is dissolved oxygen. dissolve oxygen. Effect na lang yung dissolved oxygen, nata nagbaba. Anong gusto sabihin ma'am? Ibig sabihin, there are other factors. Ito yung hinahatigahangos siguro consume ng Yeah, yeah. oxygen kang fish duman sa laog kang Ano sa siya ma'am? water. Nakukontaminate? Hindi, minababa. Minababa. Especially, ang basic niyan is temperature ang pinakang key parameter natin. Na pag tuminaas ang temperature, mabagsak. So, reverse ang Kaya, relationship nila. oh. Though, So, dahil mo na ito mabukod. Pag binababa, dahil mo na ito mabukod. Day mo na. Kasira, dahil mo na ito Mababa mahangin. talaga, oo. Okay. Lalo na pag buminaba na siya sa more than 4 milligram per liter na level kang dissolved oxygen. Okay.
talagang stressful lang sa sira hanggang eventually maging lethargic na ang movements nila. Kaya diyan pa nagluwas yun. Nabutod kaya sira. Yes, nabutod. nabutod sira. Because Oo. of that pala, no? Oo. I remember ka ito, may sarong minahan ka ito, pero nagpalawas sila din metal, I mean, toxic siya masyado. Substance, oo. Toxic substance, halos that. And then eventually mo, nagratawan mo ng ganso. Mas grabe mo ang metal, ano yan? Ang Just heavy metals, contaminant. grabe, oo. Like mercury, like for instance. Yes, mercury yes. yan. Although, kung biglaan, of course, gadan siya. Pero kung paunti-unti ang introduction ng heavy metal sa water, unti-unti, through bioaccumulation na tinatawag, okay. nai-stuck sa body kang fish. Iyan ma'am, talking about that, anong epektong possible effect kan sa lawas? Halimbawa, kontaminado, may toxic substance o may mercury poisoning, etc. Anong effect kan sa lawas kung sabay tayo sa adalat? Sabi nga, sir, sa bisyo, di ka man automatic agad nun. Padikdikan Unti-untiin ka naman. Pero, the complexities niyan sa health mo, makreate kisanda mo ka ng problema. Ayan, kasi toxic, yan, Yes. toxins yan. Ano? That is, ano yan, hindi naman siya needed sa body natin. So, qualified. Parang basura siya. Yes, no? basura siya. And even, ang iba daw, ma'am, nagsasabi na parang di mo siya maipaflash. Minsan, minadukot. Ano? Yes, Totoo ba to yan? answer, Parang kaya- hindi naman siya ma-flash ng ganun-ganun lang. Okay. Hindi talaga siya. Kaya pag nakawagas na kaya ang ganung mga klaseng toxins sa environment natin, ang hirap talaga iyan, mahali. That's reality. Ooh. Kaya madami tayong although marami na ngayon ginagamit, like for example, may mga bacteria na tayong ginagamit to eat that kind of Yes, compounds, yes. di ba? Meron na tayong mga plants that eating Mga heavy metals. pangkontra ng Yes. ganun. So nag-absorb. Pero hindi pa rin kaya. siya ganun kabilis. Ayun. Para mahali na within 10 years, 5 years mawawala. Hindi siya ganun. So, grabing effect. pala, Yes, no? grabing So, effect. It's apara a very sa long term. Matrabahuhon, mabusisi siya, meticulous. Then later on pala yung risk na pigaan Yes. tao. So, talagang atamanon mo to. So, para ma'am, with this, sa mga study ta po sa tabako, kumusta yung level of acceptability sa mga parasira sa mga enthusiasts as far as aqua farming is concerned, ma'am? Kumusta ang ano niya? Well, in Albay especially, hindi ganun kagaling ang aquaculture natin. Oh. Yes, hindi ganun kadami. Kasi unang-una baga, Considering na palibot kita. yes, Dapat yan, yung- yung irony na yan. Yan ang That's the irony, irony, ano? oo. Oo. Firstly, because tunay ang aquaculture, kung commercial scale ang pag-usapan natin, Okay. hindi siya pro-poor na tinatawag. anong gusto sabihin mo ka, ma'am? Ibig sabihin, mahirap talaga ma-establish ang commercial scale na aquaculture kasi hindi siya pang pobre. Ang average investment mo at least $1 million ka. Tama. Market is not a problem kasi everybody needs food. Yun pa sana hapon ko sa imo ang Oo. market sana pero mo na sa Pero sa so capacity challenges, ng mga potential farmers, they have the knowledge but they don't have that enough money to meaning ba invest yung it. pagdating sa capitalization? Mahirap, sir. Ang Millions investment pa pa lang yan. lang Tama, millions. tama, Kaya, oo. pag sinasabi ng government lagi na, aquaculture is pro-poor, sinungaling yun. Hindi yan talaga totoo, honestly. Pero kung if you will gonna Pero talk pag pumunta ma'am sa micro mo na, oo, pag mga backyard ano? lang, pwede naman, Kumusta yung sir. accept? I mean, so ano yan? So practice mo yan sa Albay based sa mga Very study traditional pa rin tayo. Traditional. Pag Very sinabing traditional. When traditional, we say ano ba ito? traditional, they tig-isip ang capacity ng isang pond to compute that. Kasi dapat may Okay. computation Oh, yes, yun yes, eh. So area na yan. Yes, Oo. parang area lang. Tapos, they tig-isip kung anong quality kang food ni tatao. Anything na ito, ibarabad sa na, yun na yun. So, yung they're not quality thinking, checking, ano? yes. So, ibig sabihin, napapalaki mo rin siya, pero kung aralin mo yung Okay. duration of culture period mo, plus yung input mo, plus yung gain mo, wala, negative. Totoo yan. Kasi bara-bara ba? Bara-bara lang. Okay. Oo. Sa inyo, ma'am, sa tobacco campus with these situations, challenges na niya, anong nahiling mong kwentang mga interventions? Actually, for extension sana yun ang program natin. No? Ano yan? Yes. Now that we are we are planning with our department na sana ma-cater natin ng maigi yung Kahit siguro ma'am kay sa model mo ano? Yes. No, 2 models for that matter. Oo. Panalbigan. we will lang, definitely oo. plan out for that Oo. na maka-assist lamang yung mga farmers. Okay. Kung paano ang isang simple backyard is Yes. maka-create sustainable food for the Yan, family. oo. Siguro ma'am, dito mong kay tama ba ma'am? Dito mong kaipuan ng Lake Buhi, dito mong kaipuhan ng Draculaon na lake para mag True. Dyan, sabi tayo ma'am, Backyard. pwede na. Oo, pwede. Oo. Ano ma'am ang mindset kan sa mga ma-enthusiast, sa mga fisherman ta, at least alternative or options, wala pa talaga kita sa sa pag-adult, wala pang masyadong halangkaw na ang level kang awareness kay niyo.
May awareness. Okay. Kasi sabi nga, bugbog na sila sa Maliban mga sa capitalization trainings, na bigay mo. capitalization. Ang unang-una, sir, ano talaga, hindi dito, ang kultura, Okay. big factor din. The fact Kultura. that Albayano people, sanay kita sa Baguio, so marami kitang paraan na, and the fact na Daklaon ang dagat So diit talaga ang nag-aquaculture. Tapos ano yan? Ayun, Huling yan. May dakula nga ako digdi. Although, nabubuhay na rin ang tinatawag natin mga cage culture. Yes, Maganda rin naman talaga ang opportunity. Although mahirap ngayon dahil natutuwa tayo sa effort ng government na Yes. may sinusunod ang mga tamang zoning. So that's really one of the limitation actually kung titingnan natin. Another, mataas kang input. Plus, Yun inputs ang mo na hanap rin. buhay kan mga tao digdi sa tuya is bako kadaklan para sira. Okay. Not unlike compared ta sa ibang sa northern part Yes, na grabe talaga. O Yun talaga. ang means of livelihood, Yes, Linda. means Yung of source of livelihood, livelihood, yes. Linda. So, ibig sabihin, ma'am, dahil pa masyado yung mindset digdi sa toya. Dai masyado. Nakapalibutan kita magdumang ka sa ibong dagat, digdi sa ibong Pacific, Oh, yan. etc. Yung mga topography. Topography natin. Oo. Pero dahil pa talaga, sad to know, Oo. Pero marami naman, like ko niyan, marami naman ang pumupunta sa Tabaho Campus Okay. ng mga small-scale farmer. Tapos nagpapatabang kung paano nga siya mag-culture. Pero tunay, wala pa kitang direkta na yung regular. Yan, no? Regular, Talagang yes. nag-direct- That's a nag-direct- future Yeah, activities. challenges. Yes, Sabi man yes. sa challenge sa business, kaya tapos na anaraman niya kang technology sa tabako. Oo. Kita man sa entrep ngayon, sa entrep sa tabako. Sige, i-commercialize tayo. Pero dahil pang masyadong, Di pa hindi masyado. digdi pa lang sa culturing, dahil pa masyado, Kultura. mamas mo sa business. Kultura. So, ano yung mindset, ma'am, maliban sa parang, ano yan, nyaw man yan, dagat ngayon, anyway ngayon, dahil man yan para sira. Pati yung mga mindset ng garo daray pa, Oo. mindset kan business. na Kasi remember, inputs. ano yan, pag yaong ka perme sa dagat, dehang investment, effort lang. Totoo yan. Samantala pag ma-aquaculture ka, dakulong kang inputs. Di ba? Tama, sa bagay, oh. Aba, mahirap kalabanan ng kultura. Pero so, mga previous ma'am na restaurant misis, itong kaistorya ako na nag-iro na kami naman kang grabe na ang fishing ngaya kang apod kaya overfishing na kita Tunay. kang apod kaya so lawlaw Oo. bako lang lawlaw so ano sa tuyo pag minalwas pag summer so kuwaw Kuwaw. minsan nag-overfishing kasi may mga Mga buried ba? Oo, may mga piga Yeah. pag una tao masustansya ito pala piga alter ta na so Yes, altered ang production condition. ng Yes, that's true. Yung mga army kan, ano yung coral reefs dati, binurumba na, nagkawara na, despite kaya Oo. nagdi-decrease na ang ano tao. Dahil pamanggilan na, ano mamano. Observe na masyado. Dahil pang mga options na, if ever. Madami, sir. Madami ng programa ang government. But honestly speaking, because I started also with resource management Opo. early 2000. Funded kami ng Asian Development Bank. Aywa, oh. That's a very huge one. Ang pinakang masaklap kasi, magayunan ang program, Yes. magayunan ang laman, pero ang implementation process, mahirapon nata. Ang mga officers natin, hindi nila nakikita ang urgency to conserve the resources. Iyo, ano. Despite kang the fact na mga data na mga information Oo na po, depleting sir. na kita. Maski anong pahiling mo kaya na araw na po kayo ng kondisyon, kang sa indong lugar, kang sa tuyan lugar, araw na kayo ng history kang mga resources natin, at araw na kayo ng kondisyon mo niyan, wala lang. Nigas ko kung karamihan. Yun masakit na reality. I'm sorry to say that, but Totoo, that's naintindihan ko masakit bang na sitwasyon reality. mo. Pag sa field mo, ini ang sitwasyon, pero, lag. Yes. Ayun Pero di mo po. nasayang ang efforts at least in one way or another. So information, dissemination, Yes so po, yes awareness na pagabot lang sa implementation Oo. talaga. Para bang ine-expect mo dapat yung outcomes mga 80% lamang, but even smaller than that. Pero at least marami na rin na tao, marami na rin na mga communities ang sumusunod talaga. Okay. If you're gonna happen to visit ang Ligaw area, Ang ligaw. ang Ligaw area especially kung kabisado mo yung Punta Almarang Resort. Ayun, na-advertise natin ngayon. No? Nakadumana ako. Oo. Yung kapitbahay niyan is mangrove forest na nirehab yan ng project namin before. Together with the Bureau of Fisheries, yung Philippine National Aqua Survey Program. Nag-reforest kami yan ng mangrove na ilang ektarya. Ngunit napapakinabangan siya ng Very community. good, ano. In one of the best tourism area. Siguro maganda na appreciated ang importansya kan mangrove. Ano? Oo, Dahil ang tsaka sanctuary kang ano. magayunon din ang, yes, to acknowledge the effort ng local government ng Ligaw. LGU. Ang galing ng effort nila.
Very good. Ano? Yes. At least na-appreciate the so important so value ka ito. Oh. Aside from that, protected ang area because empowered ang community plus dakulaon ang support ng local government. So ini ma'am answer sa palitang game ito na ehemplo, Yes. na modelo, na prototype Tunay. na arugay. Pasyalan natin. Ang ganda po ng lugar. With this ma'am, paghiling mo with this situation na nakaapektar ang kultura, nakaapektar so capital investment, anong nahiling mo in the future? Kasi ang SDG ta dapat ma-achieve ta by 2030 and yet Oo sa nga. anong managagir 36% pa sana. Pero ang nahiling mo ma'am, optimistic pa mangyari ba kita na somehow they will embrace in aquaculture as an option sa food security? Honestly speaking, yes. Mm-hmm. Tingin ko din lang talaga kasi ano yan. Hindi na ngayon reason na mababa ang technology development Okay. because sa gagaling ng mga scientists na Filipino lang ha. Yes, And oo. here na lang sa atin, sandamukal na research. Siguro ang pinakamagayon lang yan is paano natin ma-deliver ang isarong technology sa grassroots level in a simple manner na wala na sandamukal na mga crossing or whatever channeling pa. Kasi nakakahiya na tanggapin na ano yan, matagal lang na-develop yung technology pero hanggang ngayon hindi pa nabababa that easy. Maliban sa Diba? na baba ma'am tukat ano yan, ang acceptability sa technology, kumusta? May mga bago ngayang proseso ngayon na pagsira, pagkulture. Marami, sir. Kaya lang ano yan, sa dami ng technology mo na pwedeng i-adapt ng tao, unang-unang sabi ko nga, mababa ang capacity ng tao na solely kaya niyang i-finance yan. So, mahirap Financial pa man rin Yes, mahirap ang bottom magpara-suggest na ito napakagandang technology, napakagandang process. Pero yung mind ng yan implementor, kasi wala mo talaga siya, handicap siya eh, financially. Meron siya, may eagerness siya, pero wala siyang capacity. So, siguro yung skills niya, yung abilidad, Yes. yung education. Siguro kung talaga, pagod na kang araw ka na, no? Siguro nga mag-review ang mga government institution din natin na wag lang puro training tayo. Honestly speaking, sir, yung pinuntahan kong lugar, kung paano sila mag-help sa mga farmers, ang isa sa napuntahan ko is a dairy farm sa abroad. Robot na sir ang nag-operate. Now, alam mo kung paano sila nagkaroon ng ganong klaseng equipment because of the government. Grabe ang support, ano? Grabe ang support. Saka yung acceptability, Yes. yung willingness talaga na mag-adapt. I think ang mga Filipinos hindi naman na ayaw nilang mag-accept ng technology. But only that 5% ang nare-receive, hindi wala yung 95. Yun yung punto, di ba? Yun, parang yung sa isip nila. Oo. Okay. Lalo mo yan siguro, ma'am, with the advent ka ng AI, anong sa tingin mo? Ay, Yung maganda technology, siya. AI, mas mas advanced siya kasi karoon ka na mahiro. Like, Maisip ka na, oo. maisip sa imo. So, AI ano na. sa tingin mo, ma'am, na maka-compound pa ba ini sa garo baluyang acceptability or pwedeng makabutong? Dakulaon, sir, nakapakinabangan ang AI, honestly speaking. Kaya lang nasa tao yan kung paano mo siya i-deal na huwag kang maging dependent. Ayun. Let your brain also works. May mga AI na ba yan? Yun nagsasabi sa imo, dahil ka magtarang mo yan ta mainit, dahil ka magtarang mo yan ta alangan. Kung ba ka may mga Oo, technology, tunay. Magayunan siyang guide. Magayunan siyang guide. Imbis na tao mo remind sa imo. Magparaisip sa imo. Ito na. Ano daw ang chilling mo, ma'am? Pwede daw na accept na rin nila. Honestly, O baka sabi daw- nga yan eh. It's an evolving technology and hindi natin yan ma-evade, not accept it. Okay. It's part of the society now. So kaya lang sabi nga, nasa pagtimpla yan. Yun. Panaday kang maging negative ang effect para sa imo. Okay. It's a help na dapat i-take advantage but it's not a process na dapat maging dependent ka. Diba? Iyo, tama. Naramdaman ko sa Sorsogon. Nagdaman ako sa Sorsogon, mapasiring ako sa Kasiguran. May inagyan akong sarong lugar, I forgot that name, sa parte ng Sorsogon. Nag-breed sinda kang mud crab. Pero yung mud crab pala nindao na saradit, yung crabless, bukong pala nahali sa inda, hali pala sa Leyte. Oo. May mga araw ka na sitwasyon. Baka nakakontribute Yes yan, po. ma'am, na makulture akong tilapia, makulture akong shrimp. Baka di man available sa mga species o Yan. Sarap pa yan, ma'am. Saropaan yung network. Network. Although, kung ordinary farmers ka, syempre bihira ang makakaaram na sindo okay ini mako Pero honestly speaking, all over the Philippines naman is open na ang network na iyan. Ayun. Only that, magpa-guide ka sa mga institution na po pwede yung mahagadan ki Sa rin sa makulang information. daw sa mga sa farmers ta sa Opo. linkages. Oo.
Kasi honestly, di ba, ang pinakang may direct sa mga communities natin, local government. Oh, yun tama. So, dapat ma-equip yung sa nasa local government na inian mga pupuntahan natin where to get these things. At yung mga opportunity kan mga market na available na pwede nating puntahan. Pero kung hindi mo talaga siya na-link sa farmers, so mga opportunities sa yun, hindi man talaga makakuha kang ordinary farmers. May mga nadawa kayo na, papatrolin kami mag-ibong kami mad crowd. Man niya similya. Tunay. Budang nga nagbalong nga kami kan pag travel mo, pag abot nga sa mo 20 pidaso, 10 na sana. May mortality rate May talaga. mortality rate. yan. Big deal ang handling. So if you don't know the handling process of that, talagang maabutan sa imo 5%. So pati Yes. dyan pa lang sa pagpunang Handling sa similya process. pa lang, Big deal po yan. sa crablets pa lang, dapat Oo. What is it, ma'am, na anong factors na dapat na kita ka-ending di? Alam mo, sa similya, nata sa ibang lugar pa yan. Anong mga Facility-wise. Ah, Kasi, facilities. Kasi iba ang design kang facilities sa mga finfish hatcheries compared with the crustacean. Mas complex ang crustacean. Kasi yun ang mga pinakang prone na ma-infect ng mga viruses. Oh. Lalo na pag uminabot na sa zoea stage na tinatawag sa life cycle niya. So depende pa ano yun? So mas acclimatized naman sinda o bako lang sa facilities kundi sa lugar man siguro. Minsan may mga lugar baga na mainito ni man bako o Oo. Pero namamanipulate niyan, sir. Namamanipulate through na. science Only na. that, oo, through science. Pero digdi sa to kasi wala pa kitang magayon ng facilities. Pero marami tayong experts. Yun nga. Kaya parang nasa ka mo kan mga sa lengthy pang Karamihan, sir, yes. Sarangani area. Okay. Even as mga students namin naggagamit ng ibang organism, ina-import pa namin yan galing Sarangani area. Even ba yung food man da? Sa tuwing na pinaprocess Ang area ng food? din da, aliba sa mga area synthetic. Kaya naman, sir. Kaya naman Nakukuha din natin yan Kaya locally. natin Oo, yan. nakukuha natin yan locally. Nabanggit mo kanina ma'am sa market na may market kayo na no? Opo, sir. Na ron naman ko ginasursugon niya. Saan mo yung pigo pa dara? Ay, sa Hong Kong ngaya. Opo, sir. Tunay yan. Ito yan ano? Yes. Ang gigibo na nindao, first flight na eroplano dapat nakapak na yan. Dapat nga alas 10 ang aga, ito nang Nandoon na naduman. yan. Para nga pag alas 11 nga dapat nga sa Na-pick Hong up Kong. na. Oo. Aron Tunay pang- yan. tunay Tunay yan. Ay, na-appreciate man. I mean, igwa na kaning isi man ang mga farmers ta sa Yes, ano sir. na, Yes, sir. pag nagtanong ka mo kay ni bako sulitan na tanong pa Alaga alaga ka. kay ni igwa nang sure market bako lang di sa local kundi abroad. Opo. Honestly, dahil ka na magharayo, ang Bureau of Fisheries is complete ang kinetwork. Lalapit ka lang. Kaya lang ano Yun sa na. ano na lang talaga sa Yun source na. na Yung lang, mechanism din kasi talaga ang kung paano ma-reach ang farmers. Garo kalawig pang research sila mo ano? Pero ano na yan, let us not lose hope din, of Oo, course. ako yung Kasi nahiling ko, oo. padakol ko niyan ang mga experts din sa fisheries. Okay. Dati nag-start 2003 ako na lisensyahan. Ano lang kami, more than 700. Ay, wow. All over the Naku, Philippines. naku, Ngayon, expert dyan sa ngunyan, ano, ano na, thousands na. Okay. Talking about kani ma'am na population or people involved dyan sa fisheries, ano nyaraon pa dyan? Pares kan sa farming ba na medyo may edad na or igwa na nihilig nagkakahilig na sa mga graduates na adigina ako sa magsadiri na ako. Ano yan? Anong nahiling? Ang opportunity diyan ma'am. I mean, nag-involved na ba yan sa generation of today, generation Z, Yes, sir. generation X? Naging involved itong mga dating mga parasira, maparangalo na ito. Ikaw Tunay. pa sunod na generation. Oo, may masunod na generations. And actually, mas bold nga sila pag-accept ng So may technology. pag-asa pa talaga. Oo, may Wala pag-asa nang naman paglaw. talaga. Ang punto lang sana naman ano yan, yung idirekta talaga yung tama ba, ayusin yung planning sa implementation, especially sa mga national programs natin, na maging realistic. Huwag na tayo do away with lots of training seminars, bugbugation na tayo doon. O, di ba? Bado mga seminar, mahal. Makaon. Ma- Nagpaulit. register. Oo. Pinakang maganda hands-on, sir. Ay, ako nahiling ko, ma'am. Sa abroad, sir, bihira, sir, nagle-lecture lang 1 hour. After that, warasakan na Hands-on. kami. Totoo. Hands-on na. Less talk, less effort, less expenses. Totoo. Mas magandang hands-on. Hands-on Actual activity. talaga. So reality Yes, kang so ano reality. yan. Okay. Tapos so, man talaga sa locality. Huwag dito tayo sa bonggang hotel. Diba? All the advantage for us na nakaka-rest tayo paminsan-minsan. Kasabay na sa pangalo tama ng rest. Oo, kahit man lang 2 days. Okay. With this situation, ma'am, sa bilog na Bicol region, beside sa area to sa Albay, kumusta ang ano niya? I mean, ano ang progress niya? Anong development niya in terms of sa
regional level tao. Sa aquaculture. Sa aquaculture. Okay, let's give for example ano yan. So Amazing. amazing. Study kami. Amazing to kasi sige. nung nag-aaral kami nito, we studied about the market chain kang tilapia. Although hindi ito natapos agad. Ano yan? Nakakatuwa pala is ang Southern Luzon is dependent ang supply nila galing sa Ligaw area. Di In ba? terms of Seeds ng mga tilapia. So, mga very small siya, size So, 22, ligaw. size 17, yes. yan, so similya. Similya kang tilapia. okay. Tapos, itatransport pala naan going to Laguna area, to Batangas area. Iko-culture doon ng bonggang-bonggang lumaki. Tapos, alam mo, pag malaki na siya, ibabalik sa atin. Ang mahal na lalo, di ba? The irony of it. Yes, the irony of it. And we thought na yung supply ng Camarines and Albay area or Bicolandia, Pero sa hali generally. yung ano man, puputol to. Kasi hali itong species man niya, itong similya na ito, kung halian sa ligaw. Ano sir, may makinukuhanan kitang mga talagang mga legitimate na mga hatcheries. But definitely, those are assisted by government. They can mag-re. Ang Bureau of Fisheries ang usual. Meron ka ng mga pure strain. Tapos babakalong ka ng mga private hatcheries and then iko-culture na nila. So, ima-mass produce na nila yan. So, ini sample plants to. Grabe ang contribution ta, ano? Correct. That's From hali sa ligaw, pasiring sa Laguna ito, ma'am? Batangas area and Batangas Laguna area. area. Laguna area. Galing dito sa atin. Tapos? Dakula dasinda ibabalik sa atin. O di ba? Sabay, Parang ka na ang usual bagaw Yes, na, no? yes. Kita lang ang nag-supply kang raw materials and then sina ma-culture, ma-produce, balik mo na sa because tuya. we really thought na yung tilapia natin is galing ligaan lang. Buhi and Bato Lake, Bato, diba? Mga Lake ganyan. Bato, Pero hindi pala enough ang production dalawang area na yan para mabigyan tayo na. Halimbawa, sa buhi ngayon, babae, lalaki, nag-produce sa sila duman. Ito pala, mayroon pa siyang, similya talagang for production. Yes. Bako siyang nag-self-reproduction. Hindi. Ganun pala. Kaya pala, nag-self pa na pag Domingo, pag Sabado niya. Kasi haling tilapia ini, ano yung gusto mo, sir? Buhi ngayon o Batangas? O Batangas, yes. Oo. So, tunay yan. Sa Bato pa daw. So, bako naman sa pero mas gusto ko. tunay. Kaya ako dati. Ayo. Nahiling ko. Ayo man ako. Yun ang, iparehis mo lang niya ako. Aling nga, pigapot ako kang nagtina. Ano sa gusto mo? Anya ko, siyempre, sa tuya, sa buhay. Pero kung day-day nga talaga, haling Batangas, yun pala, hali mo sa sa tuya. Yes. Ang similyan, hali sa tuya. Ibig sabihin, ma'am, ining Batangas na ini, pwedeng, ang market ba kayo ni Manila? Manila and Hali sa Bicolandia. So, Tamo. nakita Di mo ba? contribution kang Bicolandia, Ganun, no? nakulaong po. So, ibig sabihin, talagang grabe ang potential niya. Yes po. Pag-abot sa contribution niya sa production, digit sa aquaculture, ikaw talaga ang Bicol region. No? Opo, nakulaong po talaga. Di yung madideny. Tapos nakulaong pang opportunity, kung lalo na sa mga big farmers ng tilapia, nakulaon ang market kang fish fillet abroad. So Yes. Ano yan, cream dory ba yan? No, yung tilapia mismo, sir. Tilapia. Tilapia Tapos mismo. pag Kasi sinabi white ng- fresh meat. Yung kakompetensya ta kang ano niyan, kang cream dory ba yan? cream dory. Cream dory, na fish fillet na ano. Na mas hindi nga nakakatuwa ang quality ng ng cream dory. Kasi catfish related ba siya? Ay, Sorry tinatsaran sa tanong. tinatsaran Pero just for purpose na lang Yeah, yung pag-comparison tao. comparison lang. So naaling mo na, although madali ng oras tama, sa Mindanao baga, ang culture yata nila, culture nila is seaweeds, tama ba? Yes, sir. Sa That's tuya, the best ma'am, producer. Parte ang culture, di ba, ma'am? Yes, sir. Sa tuya, ma'am, kumusta ang prospect hindi sa tuya? Magayon, sir. Magayon actually. Kasi nagbaba na ang production rate kang Mindanao area. So dati worldwide, kita ang number 1 and 2. Yes, so lampaso kita ngunyan kang Thailand, ng China. Ayun, China is the sad number to 1. note. Sad to know. Kasi nga, yung ine-export natin ng mga quality ng mga seaweeds is para barambado kan mga mababait na Yan Pilipino. sana. Tigdaraya sa drying process, tigharaluan, mga impurities. Okay. So, yun ang nagpapababa Inalter, sa quality. so, Yun na. production. Aram baga sana. Samaan mga katalian kan tawad eh. Naramdaman ko, so, ano ka ito? So, ano yan? So, produkto hali sa coconut. So, Nata di coco. Ayan, sa ropaan, di ba? Diyos ko talaga. Inalter din. Inilikman kang mga producer. Sa fermentation process. Naraplugod ka sa mga Japanese. Saro din yan. Sarap pala sa Saro mga pala. challenges pa yan. So, may potential po May talaga kita. potential, sir. One of the best producer ngayon ng natin is Sa ibang- Sorsogon area. Okay. Din sa Sorsogon area. Bay? Sorsogon. Sorsogon and then may Bakakay area na din pero hindi pa rin hindi pa Yes, enough. ang Bakakay yata is a potential Potential site Ito din. ma'am sa Sula, kumusta ang Sula, ang area?
Sula, ano yan? I'm not familiar Channel this ba time. ganun? I'm not familiar now. Pero ang aram ko is hinarali ni ni governor Nung yung mga cages na wala sa tamang zoning. So I personally appreciated that. That's a Oho. big Iyo, effort iyo. para sa conservation. Mhm, Pero tama. ang solar channel is only good for aquaculture na mga sira. Mhm. Pero kung ma-cage ka, hindi. Alanganin mo. Maalaga ka kay mga seaweeds, Alanganin. alanganin. Kasi di ba ginagawang ano yan? Agihan siya eh. Agihan siya. So, Tsaka, saka oo. taguan siya pag Taguan siya the- during may mga calamities typhoons. tayo. Alanganin mo rin. Tagarap commercial, Oo. ano yan. May mga ano naman yan, may mga cove type na mga location. That is ideal location for seaweed farming. So nahaling ko yan, ma'am, nabanggit ko lang kasi maliban sa ordinaryo sa toya, the usual na tilapia, crabs, etc., hipon, etc., yung pwede pala sa ibang lugar na seaweeds, pwede man pala sa toya. Opo. At may type of seaweeds na pwede i-mix mo naman with fish pond or cage. Ang seaweeds baga, hindi masyado siyang alagaan, ano? Tama ba? Hindi naman. Alagain din siya. Kasi, like, for Kasi example, unlike, you will not dap- be... hindi ka mag-feed. mag-feed ka. Oo, o- pero iintindihin mo naman yung quality ng water na dapat hindi madalas nag-fluctuate ang salinity. Walang introduction of fresh water. Ayun. Grabe palang ginagawa sa ano? Oo, madami kayo. Bago ka makaka-input, dapat Yung na yung solusyon ko sa food security ta, no? Gusto kong poralawin, ma'am, ang tema ta, ang istorya ta, pero 1 minute na lang. Nakulo pa kung gustong ihapot kayo, madam, pero nabibitin. Pero Next anyway, time ma'am, around. next time naman. Ma'am, baka may mga di ako ihapot sa imo, may idagdag kang informations pa o probably announcement. Please go ahead tayo. Yes. Sa mga parasira tabi na interesado mag-aquaculture. Yun, yan, oh, kung sige So, naman. ang Tabaho Campus, especially ang Fisheries Department, is very much willing na tabangan po kamo. Maghapot lang po, mag-text. Total nakalag naman kita sa nasa web naman kita. may- So may contacts naman, so you can call us or you can message us directly. So we are very much ready mag-assist po sa mga parasira. Ayun, yan, ang beauty. Yes, from processing to Yan. aquaculture to resource management, etc. Oh, i-text nyo si ma'am. Pwede ka man, ma'am, i-text ano? Yes po. Uy, kumusta kay Sir Ronel, Juneda? Yes We sir, are, nasa ngipin si sir. very active, very energetic na din dyan sa Tabaho Campus. Stressful na si sir. Stress na si sir. Kaya pala hindi kami nagkakaroon ni Sir Ronel, ano? Very busy si sir, Very sobra. busy. With that, ma'am, tapos na po ang sa tuyang oras. Makaskaso na sa tuyang oras, pero dako lang kaming naging input sa inyo. Hopefully, sa mga listeners na ngunyan, mga viewers ta, both online and on air, nakakuha po kami dagdag na informasyon. And sana, pag may concern ka mo regarding po sa aquaculture, do not hesitate to contact po ang Bio Tobacco. Yes Naraon po, po very ang much Fisheries willing. Department, at iba pang mga department kan Bio Tobacco. And with that, mga tugang, salamat po kasi ng pagkatabay sa pangarangkan sa kuyang partner si Professor Seth De Matera. Hindi po si Edgar Barameda, nagpapasalamat kasi ng pagkatabay hasta sa masunod na Miyerkules sa programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Thank you and good morning. Maray na aldaw po sa inyo, Thank boss. you very much. Sa Indong nadangog ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan hatod sa Indokan Bicol University Extension Management Division. Kung saan ang kauswagan kan sa tong komunidad iyo ang satuyang bida hanggang sa masunod na Miyerkules. Sa Giraray, ini ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. An oras hatod sa Indokang